i-click lang ninyo yung view as visitor. And then, tungod na, pwede na din mo na matest imong chatbot. So, ang problema ni kay na-trigger naman ko ang chatbot kay i-test naman ang gapon. The way nga imo nang ma-reset is imo lang na siyang i-delete ang conversation. So, pag message mo balik, magbalik ka sa get started. So, makita ni mo balik ang flow sa welcome ni mo. Now, katong question ni Ma'am Barjen kay kuan keywords ang salo ang mo na mo salo. For example, mag-add ko ang yang i-type sa inquiry kay uh, let's start na lang with hola for example. So kung may mag-type ang person sa imong page with hola, pili ni mo messenger, create ni mo ang keyword. Select yung kag-reply. Unsay reply ni mo ana? Like pwede rin mo na bisag unsa like i-predict nimo unsa kay mga use words nga gamiton nila. For example, kung makatch niya ang keyword nga hola, unsa may i-reply. So pili po ka nga hola to. Then as always, click ka sa gawas and then publish dayon para mo reflect ang changes. So, try na nato. Hola. O, di ba? Ano na siya, i-catch lang nila niya. So, exit lang dayon ka. So, maray mong method para matest yung chatbot. Mag-view as ka and then i-delete mo ang message. So, try view as. Loading man ay. Basta mo na to.